No, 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 no. Nusak tuti agasawa pilyeg tutay adut kwartana uray bakit ako ribet ataya pati Kulong ako lang ay kulong mo nga. Kumusta ka kabsat? Ayan, maligayang pagdiriwang ng buwan ng wika dahil ngayon ay Agosto. Nandito na naman ang iyong kabsat, Kimbo. Tinanong mo nga Ilocano nga taga-Quirino, na kabsat. At dahil nandito tayo ngayon sa bukid, ayan, may nag-challenge sa atin. Nagawin daw natin ang Kalsada Okay Challenge. Ayan, so magpapatalo ba ang inyong kabsat, Kimbo? Siyempre, Made! Mate! So yan, ano pang hinihintay natin? E di mag-vlog na naman tayo! Hello. Senturado ako. No shot to ti agasawa pilyeg sugado kwartana Uray, bakit? ako ribet-bet agpay sut Tay kun kunada Dauray, bakit numasulik agluwa Indem o kuton ti taltal I went kudem kumagat kudem nagatel ari kapem agtimbo-timbukil kita kutun nakadaktakel tay kagat na alumabaga na kagat-gatel nga kaslaaba indam o kutun tital-talon kay baklan ente babae abo Ay, kay Uncle! kay baklan pagkasalamat dalosa mangegti karuba yan ay ako na I went kudem kung magat kudem nagatel Ari kapem magtimbo-timbukil kita kuton nakadakdakel tay kagat na nakagat-gatil nga kaslaaba Indem mo kuton ti taltal talon instrumental. Hey! Kakabsat! Narap kita kamamaisan. Kita yung kamamaisan. Oh, dalitan. Oh. Ano ka, oh? Da Yan. Sarap. Oh, two. Wait lang. Ayan na. Tan, tan, tan. Nakaad-ado. Tinapasama kita sa pandemya. Nakaad-ado. Tinagbabagtitanda. Kimbong akon ko na danay ramraman ti kabagtitanda isungat tata agkan kan nating ati kalsada I went kudem kumagat kudem nagatel ay naisubad yun ay nalpas gaya mon Ulit Ayan, so nandito naman tayo ngayon sa kabilang lupa kung saan nakikita nyo dyan, gumagawa sila ngayon ng palayan. Ayan, paano magkakaroon ng palay kung wala namang palayan, di ba? At makikita nyo yan na talagang nagsisikap bawat farmers upang magkaroon lamang ng palayan at upang mayroong makain ang bawat mamamayang Pilipino. At talagang mabuhay naman talaga sila. Mabuhay tayong lahat at sa mga farmers. Yan kakabsat, tapos na nating nagawa ang challenge at ngayon naman ay nandito tayo sa isang kalapaw at nakikita nyo doon yung mga pupundar, gumagawa sila ng mga sinilong
Charot. In Tagalog, palayan. Ayan. So, habang nakaupo tayo dito ngayon, ay meron tayong trivia dahil naman ay pinagdiriwang natin. Wrong grammar, pasensya. Nagdiriwang natin ang buwan ng wika. Ayan, pagpapasensya nyo ni Kapsadyo kasi naumuunay tayo Tagalog. Nalaling kaming English. So, what are the Ilocanos known for? Ayan. Ilocano people are also known to be the first ethnic group in the Philippines to eat larvae and eggs, ayan, of abuos or the weaver ants. So, weaver ants kakapsat ko, tarata. The practice has been infused as well with the ethnic groups in the northern Luzon. Okay. What does Ilocano mean? So, Philippine Spanish from Iloco, Iloco, cut, meaning, from the native word of inhabitants of Ilocos, the Spanish suffix ano, so, dinog tong, Iloco, from the native word inhabitants. Saka, ano, cut, suffix kano, so, Ilo, kano. And Iloco comes from an Ilocano prefix ay, the meaning natin ay cut, from. Iso ajay, and either lukong, meaning flatlands. So, ibig sabihin na cut from the flatlands. Ito pang isa. Sinasabi dito, ang Ilocano daw ay indigenous or indigenous ating may bibuson. Indigenous people. Here is the amazing thing. The Ilocanos are non-indigenous peoples of the Philippines according to the Supreme Court decision. Ayan. So, si kami kanong nga Ilocano, kat si tayo, gaya, mga ikahan, tayo nga indigenous, ang akalagi jay, do mga ethnic group. Sa mga nagsasabing ang mga Ilocano daw ay kuripot, nagpaiso ka de? Made. So, depende mo na dyan kakabsat to, kuripot, si may isang tao niya. Kas syempre baka kuripot da, tagamin, adati may isang bagay nga pagurunungan da. Mabalin mo nga agad dumakot, managbigbigay, gamin, isuti kay kaya da. Isuti kala naman pakiramdam kanya da, okay? Dagiti kam kakabsat niya nga ikot, in-search tayo, DJ Google, kat adapi garo dito, itimbaga na dito yung ikot. What is I love you? Makatutog dito taga-video tayo. What is I love you in Ilocano? So, meaning I love you ti Ilocano nga ikot ay ayaten ka. Ayaten ka mo. Ayan, I love you so much. Ayaten ka launay. Ayan. So, absat adot ang dudu mga mamakan recipe ti Ilocano kat pinakasikat ka amoy mo siguro na aja pinakbet anya dahil tani Ayan, pinakbet. Dapat ibagbagan nga dinongdong inabraw Buridibod. Ayan. So, dami na kayo may isang sikat nga ikot. Naling kami nga mga anti-uong. Ayan. Labas, kinulag. Alang aloto ti ulag. Sumulsulpot dahil ading ko. Alang loto ti Ayan, so ulag. kakabsat, dami lang kayo pagbaga na kayo rabong nga ginisa. Adobo. Okay, jay. So, kakabsat, tayo pa lang agsubli di jay bangan nga kalapaw. Kat makikita yung ikaroon di jay. Anya. Lagi jay. Ayan. So, balik muna tayo sa kabilang kalapaw. Ulag! Yan, di ba nakigdok ka? Yan. So, kakabsat day ta aji kobra nga nakita datatay. Ay na, ulag, kakabsat parang yung ahas na best friend mo. Charot. Ayan. So, ang ahas daw po ay nakakagamot, makaagas ka mo ti sakit, no nya nga sakit nya. Ito nagara din ni binabalatan ni Tito, tinatanggal niya yung kaliskis ng ahas, balat ng ahas, yung ahas. Oo, charot. At ayan kakabsat, nandito tayo ngayon sa fish pan nila tita. Ayan si tita, oo. At yan yung mga isda, yung mga fingerlings noon na ilang buwan na din ay lumaki na. At ayan, dito kami noon nag-vlog sa isang vlog. Ayan, pinapakain ni tito mga isda na malaki na. Ayan, oo, wow. I went kodem kumagat kod. Ay, sande. Yung gagat din. Wagpakan kalding ni sande.
La. Toy, toy. Up. Madala. Inuga! Ano ba pagkain Inuga ko na? Ay, kinuga. So kakabsat, nakita nyo naman na siguro yung mga fingerlings kanina. Malalaki na sila yung mga tilapia. Kaya ayan, nandito na tayo ngayon sa daan na naman. Tulad ng una kanina. Ayan, dito na nagatapos ang ating video for today. At sana naman ay nagustuhan nyo na naman. Alam kong nanonood ka hanggang ngayon. Kaya naman, pindutin mo na ang subscribe button at syempre yung bell. Para kung may susunod tayong video ay syempre mapapanood mo ulit. Ayan. So, maligayang pagdiriwang ng buwan ng wika kabsat. And for today's vlog, charot-tarot din ako. Agawid kami. And thank you ulit sa panonood. Salamat! Ayan na yun. Game? Game. Kumusta ka kabsat? Dahil bagnal daw man katatiw amin. Sabi mo ni kabsat yung aking bot. Tinanong mo nga Ilocano nga taga Quirino. Ayan, so tiyo brante tatakot darati tayo garod. Anya? Ito'y kamamaisan, dito'y dagupa, naglipay Quirino. Ko tatakar ka dati lumabas nga lugan kang sadong tayo may lang. Ka. No siyak tuti aga sa wapilyeg tutay adut kwarta na uray bakit ako ribet-bet agad ay kon da uray bakit nung masulik agba hindi mo kutung tital-talon I went good kudem kumagat kudem nagatel ari kapem ag tembo kel kita kuton nakadakdakel tay kagat na nga Mabaga! nakagat-gatil nga kaslaaba hindi mo kuton tital-talon pitang ayan na. Pasak mula maguli, mekda. Hold babae nga bungangera, ganado pa'y nga skandalosa. Hindi na ang egti karuba. I went kudem kumagat, kudem nagatel. Ari kapem aktibo kel kita kuton nakadakdakel. Dahil kagat. Nakagagat-gatil nga kaslaba. Indem kuton di tal-talon. Nala, instrumental. Thank you.